Hey, what is up guys? Welcome to this food trip video. Ako nga pala si Carl at ngayon sa episode na to, i-review natin ang Minutes Burger. Guys, wala pa talaga akong idea kung anong gagawin kasi first video pa to guys, to be honest. Punta ako ngayon sa mall kasi kailangan natin ng magandang cover. Black na cover pa sa table kasi ang pangit ng table ko guys, dapat black para ma-emphasize yung pagkain. So, ayun. Punta ako sa mall ngayon, tapos siguro magbi-video akong konti kung okay lang, hopefully. Tapos, bibili ako sa Minute Burger. Bibili tayo ng 3 pagkain sa Minute Burger. Tapos, re-review natin yon. Ready na ba kayo? Nakabihis na ako. Aalis na tayo. Let's go! Dala ako ng bag guys kasi nagmumotor lang ako. Then baka mahirapan ako sa pagbitbit. Unang-una natin bibilihin is yung clock. Then, naisip ko guys, bibili na rin ako ng tsinelas kasi sira na pala yung tsinelas ko. Ngayon ko lang naalala. Kakalimutan ko talaga yan. Guys, so nakapasok na ako. Pupunta tayo sa may mga tela. Uy, may mga tsinelas pala dito. Pang girly girl. Dito na yung black. Ito na yata yung hinahanap ko. Ito lang, ganito lang kasimple. So nahanap ko na siya. Meant to be kami. Anyway guys, maghahanap ako ng baka meron pang mas maganda doon. Hinahanap ko guys yung super black talaga na halos nakaka-absorb na siya ng light. Ganun ba dito? Ito yata yung bibilhin ko guys. Tatakot ako kasi baka dali lang yung masira. Tingnan ko yung price. Price mo makikita yung quantity. Madalas. Magkano ba to? 85. Doon na lang price 100. Tapos yung makapal. Okay, so hindi super black yung pinili ko kasi mas maganda siguro kung gray lang. Hindi siya like super black na super strong. So baka sakit sa mata. Tagal ko nakapili. Ano yung tsinelas? Saan tsinelas? Tsinelas? Ah, ako dila sa mga bar. sige, thank you. Ayun, ang dami. Hammerhead siguro dapat bilhin ko. Masakit dito, di ako pwede dito. Claustrophobic. May specific kasi akong texture na gusto sa tsinelas. Hindi lang guys. Hanap ako ng tsinelas. Maganda. Planet, Highlander. Kung pwede pang 10 years. Kasi tamad akong bumili ng mga ganito. Tamad akong pumili, tamad akong bumili. Sobrang smooth naman yung mga tsinelas nila. Ayun na sana, hammerhead. Pang Rastafari ito eh. May may plant. Ano ba? Pagod mag-decide. Ibebentot-bentot ko na lang. Hindi na ako pipili. 10 shot na lang siguro. Pero bababa pa ako. Sige na, bababa na lang ako. Okay. So, babalik ako sa cashier. Yan, ito na lang muna. Itong tela. And that's basically it. Pila ko guys. Stop ko muna yung video kasi napaka-boring nito. Guys, pabili na ako. Dalawang isip akong bibili ako ng bike. Bibili ako ng tsinelas. Katamad ko na ba ako sa baba. Paano ba itong bike? Wow, 90. Ito yung maganda. Ito yung manipis. Walang price. Guys, naka-decide na ako. Hindi na muna ako bibili ng tsinelas. Kasi hindi naman urgent. Hindi ko na alam saan ang exit. Diba pumasok tayo dito kanina? Ay nako. Alam ko na. Kasi pumunta tayo kanina sa may tsinelas. Diba? Kaya nakatawid na tayo sa diba? Diba ganito yun? Ako dito, ayun. Alam ko na guys. Guys, so lalabas na ako. Tapos, papost ko muna kasi magku-QR ako. Guys, so pabalik na tayo. Bibili na ako ng pagkain na i-review natin. Nahanap ko yung sasakyan ko. May sasakyan ba ako? Motor pala. Wait, ang sikip. Okay guys, so see you later. Dito ako ngayon sa Holy Cross, Santa Ana. Dito ako bibili ng Minute Burger. Ngayon ko lang nakita yung Minute Burger dito. Parang bago yata to. Parang babagsak yung ulan.
Lang. Pili tayo ng... Asa mag-order? Dire. Dire mag-order. Double time. Dito ako ngayon, naghihintay sa order ko. Ngayon ko lang nabantayan tong Minute Burger dito. Akala ko bago lang sila. Tagal na daw sila dito. Pinili ko yung bacon cheese, beef pizza burger, then yung chili con carne. May ganitong upuan lang. Hindi yung straight. Iba kasi iba yung setting noon. Parang... ang tawag gan. Iba yung seating sa ibang branch. Hindi ko alam kung binago na nila lahat. Pero ngayon ko lang nakita tong ganito. Yung parang pa-L yung upuan nila. Kanina may nakaupo dito. Tapos hindi ko kasi alam saan mag-order kasi nabaguhan ako sa position. Tapos dito sila nakaupo. Ayun, umalis sila. Basta na silang kumain. Nagwo-worry talaga ako sa ulan guys. Napakadilim ng ulap. Tapos kanina nagmumotor ako. Hindi ko natangay ng hangin kasi ang lakas ng hangin. Pag bumagsak ko, lagot. So nagluluto pa si ate. Dadasal na lang tayo. Madali ako maglakad. Medyo tumatakbo na ako ngayon. Ano ba yung ano? So guys, ayun. See you later. To drive na ako. Kakauwi ko lang guys, tapos tingnan nyo anong nangyari sa akin. I'm so wet. Bumagsak yung ulan. Alright, and then, ayun, naligo ako. Pero safe yung burger natin. Hey! Welcome back guys! At nakabalik na ako sa wakas. OMG, kakaligo ko lang guys kasi ako tong magkasakit. Anyway guys, andito na yung mga pagkain natin. Ayan. Ito yung tatlo, pero isa-isahin ko. Sige, sasabay-sabay ko na lang. Hindi ko talaga alam nung ginagawa ko. In-order ko, In-order ko guys, isang bake. Basahin ko na lang, okay yan. Dito yung menu nila. Yung beef pizza burger, tapos yung pangalawa kong in-order is yung bacon cheeseburger. Ito naman, chili con carne, okay? Tensya na guys kung naglilito-lito pa ako sa mga title kasi first time ko talagang makakain ito. Minute Burger, yun yung ano namin, yun yung parang puntahan namin noon. Yun yung kapag walang pasok, tapos pupunta lang kami ng internet cafe, maglalaro kami, magdamag, magbe-break kami, pupunta kami sa labas. Isa to sa pinupuntahan namin, Minute Burger. Pero hindi ito yung in-order ko kasi broke college student ako noon eh. Binibili ko lang yung double minute kasi problema ko kasi sa Minute Burger guys, to be honest, medyo naliliitan ako sa patty nila. So, gusto ko kasi yung yung makapal yung patty. So, double minute na lang yung in-order ko. Then, nagdadagdag ako ng cheese. Yun yung memories ko. So, ang mangyayari guys, titikman ko to isa-isa. Kakagatin ko ng mga 3 beses. Kakagatin ko lang. Joke lang, kakainin ko. Magbibigay ako ng comment. Mag-iwan ako ng star. Tapos ayun, star. From 1 to 5, 3 yung pasado, 5 yung pinakataas na pinaka-perfect. So, walang makakaabot ng 5 guys kasi walang perfect. Saka diba ganun naman talaga kapag mga pro na yung mga nagre-review. Para sa kanila, wala talagang aabot ng top score. Kasi, ewan ko bakit ganun. Basta, susundin ko lang yun para magmukha din tayong pro. So anyway guys, ayun. Titingman ko na, uunahin ko na tong bacon cheese hamburger. Isa-set aside na natin. So, nagprepare din ako ng hot sauce. Ito na yung bacon cheese. Okay? Medyo okay na naman. Para makapal yung yung bread nila. Tapos ayan, dito yung sesame seeds. Garlic ba to? Hindi ako sigurado guys. Kasi hindi ako food expert. Itong pagre-review ko, trip ko lang talaga to. Gusto ko lang i-document yung mga opinion ko sa mga pagkain. Wala akong mga jargon na ipagmamayabang sa inyo guys. Kapag may sinabi ako, gawa-gawa lang yan. Ayun, dito yung mga hinalo. Mustard yata to. Tapos bacon. Tapos ayun, may konting dahon. Maganda siguro kung maraming dahon. Parang parang maliit lang yung sauce. Anyway, yan na yung likod. And yung front. Tapos may nahalo dito, konting bacon. Sana dinagdagan na lang ng konti yung para malasahan ko talaga yung bacon. So, eto na guys, kakagatin ko na yung burger. Okay guys, so ayun, medyo madami yung medyo makapal kasi yung bread niya. Pero masarap naman siya kasi siya yung parang niluto din siya. Pero wala siyang lasa. Maganda siguro may konting flavor siguro. Kasi kapag kami nagpe-prepare kami ng mga sandwich, 'di ba? Minsan nilalagay natin ng konting butter, konting spice. Tingin ko mas masarap kung ganun. Tapos masyado marami eh. Nawawala na yung lasa ng patty dahil sa sa kapal ng bread.
Nalasahan ko yung bacon, medyo konti lang din yung bacon. Halos wala akong malasahan sa mga hinahalong gulay. So yung bacon, okay naman, hindi naman siya masyadong matigas. Siguro mas masarap siya kung finry pa siya ng mabuti. Pero nagagets ko yung point ng ng lasa niya, yung ini-express ng pagkain. Naano lang siya sa quantity, parang di lang siya nabalanse pagka-prepare. Mas masarap to kapag mas marami-rami yung bacon, and then mas manipis konti yung bun, tsaka may konting flavor siya. Pero na-appreciate ko talaga yung bun kasi medyo hindi siya yung pangkaraniwan lang na burger na parang super dry talaga. So yun guys, tikman na natin yung susunod na pagkain. Let's go! So ayan, set aside ko itong bacon. Boom! So nga pala guys, hindi ko na-explain yung itsura niya. Ayan, big time. Yun yung cover niya. Hindi ko napakita. Dapat may cinematic akong ginagayon yung box niya. Pero hindi ko nagawa. Anyway guys, dito na tayo sa pangalawa. Ito yung chili con carne. Lalapit ko sa camera. Papakita ko sa inyo. Then i-explain ko yung taste. Ayan. Medyo makalat siya kasi take out kasi itong while nagmomotor ako. Syempre, gumaganon-ganon yung chili con carne. Kumakalat yung kanyang mga parts. Pero okay lang naman yung niya, yung tsura niya para sa akin. Sa akin panalo na to. Okay na siya. May brown, reddish hot dog, and then may mustard sauce siya. Tapos ayun, yung carne. Nilalagay siya sa top. Tapos nagkakalat siya dito. Nilalagay ko dito. Ayun. Boom. Ayun. Kakagatin ko na. Kain tayo. Kain tayo guys. Okay guys, yung lasa, napuwaw ako doon. Ayun, first time ko talaga makatikim ng ganun. Napag ganun yung mukha ko. Pag ganun ako, masarap siya. Ang mako-comment ko lang siguro dito, yung bun. Ewan ko kung bun bang tawag dito. Yung bread niya, medyo, ayun na, doon na patungo sa yung sinasabi ko, yung parang minamadali lang pagka, kung hindi na niluto. Kasi mas masarap kasi talaga yung bun na binabad din talaga doon while niluluto yung yung mga hotdog tsaka patty. Tapos ito medyo hindi siya naluto. Naging inconsistent lang siguro to. Mas masarap kung may konting spice. Pasensya na kayo guys kasi mahilig talaga ako sa spice, yung may flavor na lumalabas sa ilong tsaka sa tenga tsaka sa mata ko. Mahilig ako sa spice tsaka sa maaanghang. Ayun, masarap siya. Yun yung comment ko. Konting spice na siguro tapos consistency ng ng bun. Sarap yun. Wow. Kakapinibago. So, ayun. Ito na naman yung pizza. Wow, parang ko dito, bakit pizza? Bakit hindi na lang pizza yung ginawa? Bakit pizza burger? Ilalapit ko guys. Yun yung itsura niya. Yun. May pizza stuff, tapos may mustard ba yan? Ang yellow. Hindi ko alam. Dapat nagtatanong ako. Next time magre-review ako ng pagkain guys, magtatanong ako. Kasi gusto ko talagang pakita sa inyo yung pakita sa inyo yung pagkain. Dito pa yung sesame seeds, and then pizza stuff sa ibabaw, and then yellowish mustardish. Amoy pizza talaga siya guys. Itsura niya, durog pa rin kasi bumpy ride kanina guys. Umuulan na. Binibilisan ko na yung takbo ko. Pero hindi ako lumabag sa speed limit. Alam niyo namang law-abiding citizen ako. Sana ganun tayo lahat. Para safe. Kakagatin ko na guys. Ang dami mong sinabi. Sige, so, ayun, nasahan ko na. Unang-una, yung patty pa rin, yun pa rin yung comment ko. Yung niya, yung bun, inaagaw niya yung lasa ng patty. Sila, nagpa-fight. Tapos nagpa-fight pa yung patty, tsaka yung pizza flavor. Hindi mo alam kung anong kinakain mo. Kung burger ba or pizza, hindi sila nagko-complement sa isa't isa. Yung hindi buo yung lasa niya. Tapos nagpa-fight sila sa bun. Sila, three fighting food flavor. Ayun, masarap pa rin, pero yun na yung comment ko. Yung bun, dapat, siguro, kung ako yung, papagawa nito, dapat yung patty siguro, naka-flavor na siya ng pizza, yung hinalo na talaga siya. And then, yung bun, ayun, bawasan ng konti. Tapos, ayun, yun yung maka-comment ko. Sarap siya guys. Nag-gets ko yung pagka niya, pino-point out niya, yung gusto niyang iparating sa yung dila, sa yung bunganga.
So natapos ko yung tatlo. Guys, nalolobat na yung camera ko. Shit, hirap nito. Sige, mamaya ko lang to gagamitin. Hindi nyo gamit sa video na to. So guys, time na para bigay ako ng star. Magbigay ako ng star sa experience ng ito. Hindi ko na iisa-isahin. Hindi ko iisa-isahin. Iisahin ko silang lahat sa experience. Isa lang yung rating. Okay, sa pagkain ko ng minute burger ngayon, bibigay ko ng star is, dali lang guys. Kailangan ko mag-isip kasi baka pagsisisihan ko itong sinabi ko. Sige guys, so sa ngayon, bibigyan ko muna to ng 3.9. Okay, generous naman para sa akin. 3.8 kasi sana yun, tapos 3.9. Masarap naman kasi talaga siya. Pero ano lang, konting improvement lang siguro para sa akin. So, personal opinion ko lang yun guys. Kung may violent reactions kayo, kung para sa inyo 5 na 5 to, lagay nyo din sa baba. Tapos mag-aaway tayo sa baba. Loko lang, hindi ako naghahanap ng away. So, ayun guys, mag-wrap up na tayo. Nakapagbigay na ako ng comment, nakapagbigay na ako ng star. Okay, okay to para sa akin. Masarap to. Okay, so sana nag-enjoy kayo sa video na to. Dito na muna tayo magtatapos. Huwag kayong iiyak guys. Babalik ako next week with more kalakuhan videos. So, ayun guys, magsa-sign out na ako. Paki-like, comment, and subscribe again. See you on the next one.